Okay, go. Kaya shoutout muna tayo. Yes. Shoutout po kayo, kuya. Ano po yun? Boss Panalo. Boss Panalo. Just pa-follow and subscribe po si Boss Panalo. Yun. Sa kayo, ano yung grupo natin dito? V-skating kayo. V-skating yun. Okay. For players. Wow, galing. Yung sticker natin. Kalat na natin. Kulang pa yan. Sige pa. Ilan pa? Dan pa. Isa. Yun. Thank you. Yan. So kulang pa. Ayun. Thank you. Sige, papalo nyo ako ha. Ibabalag. Panalo. What's up? It's me, Boss Panalo in the house. Shout out to the whole world. Panalo. Dito tayo ngayon sa Lingayen. So of course, sa Kapitolyo ng Pangasinan. Kasama natin yung mga trasher dito. Of course, yan. Tropa natin dito. Laro muna tayo para no maiba. Yan. Yun no. Yes! Panalo! Oh! Okay, go. Kaya shoutout muna tayo. Yes. Shoutout po kayo, kuya. Ano po yun? Boss Panalo. Boss Panalo. Just pa-follow and subscribe po si Boss Panalo. Yun. Sa kayo, ano yung grupo natin dito? V-skating kayo. V-skating yun. Okay. For players. Wow, galing. Yung sticker natin. Kalat na natin. Kulang pa yan. Sige pa. Ilan pa? Dan pa. Isa. Yun. Thank you. Yan. So kulang pa. Ayun. Thank you. Sige, papalo nyo ako ha. Ibalag ko na rin to para mapanood nyo na rin. Okay. Panalo. Okay, go. Yun, grabe. Lupit. Panalo. Galing. Pagod na. Galing. Panalo. Yun. Uy, ayun. Mga pogi na Lingayen. Ayun. Mga inspiring tayo rito. What's up mga boss? So dito ko muna tatapusin ang aking video para sa aking vlog. Then abang-abang lang po sa ating susunod nating mga upcoming videos. So sa lahat po ng mga di pa nakapag-subscribe, please subscribe. And like, of course, share na rin sa aking YouTube channel. Then maraming salamat mga boss. So once again, Boss Panalo in the house. Panalo!